pag-uran dito rayta, sadit sa naman ang ano duman ta, kimader man sana. So, pirasa naman bagayan na gasino man yan, higdaan mo. Iyo na to. Iyo lang to. So, ang ano ko, ang plano ko kuta na sabi ko kay Paderis niya ko, ano daw niya ko father kong apo dyan ning gibuhan tang musileo si mother. Sistema kaya. Sistema kaya. Pako yan. Patindog. Oo, kasi ito may atop. Kaya lang itong may mga nag-viral na mga video na ginigibong hotel ang musileo. Dahil niya ako. Ang gusto kayo, mga matuninong lalong. Hamok ko na. Ano rin palanduman. Ito naman ito tinapos, kaya mga ako nagaparadalang.